Morning kabayan. Ito po yung aking vlog for today. So, kukuhaan ko po ng video. Ito pong amin po mga alagang African bird. So, sa isa pong kulungan, hinati po namin sila sa dalawa. So, mag-partner po ito, babae at lalaki. Ito po yung una. Yan po. Ito po yung pangalawa. Ayan, at ito po yung pangatlo. At ito po yung pang-apat. Yan. Then ang pang-lima po ito. Andito po sila. Yan. So ito po may itlog po ito ng dalawang itlog niya po. Nangingitlog na po ito eh. So yan po. So andun po sila sa taas. Yan. At ito po yung pang-anim. So, nakatago po sila doon. Kaya, ayan po sila doon. Ayan. And then, ito po yung pang ito, yan. Ayan po sila yan. Yan, layo ko po para mga natin. At ito po yung pang 8. Ayan. And then, ito po yung pang 9. Anong po sila sa lahat. So, yung isa po dito, yan, ang isa po niyan, saka ito po yan, gawa niya. So, anak po yan ito. Yan, anak po yan. So, dapat po marami po ito, kaso nung natika na po ito, nadadaganan po ng nanay kaya matay. So, bali ang nabuo lang po is isa. Kaya yung nakaraan ng una, isa rin. I mean, yung unang pala, isa. Yung pangalawa, isa niya is 2 po ang nabuo. Dapat po 4. So, namatay po yung 2. So, mahirap po pala mag-alaga ng African bird. Kailangan po pala yung kanyang itlogan is malaki para hindi po nadadayanan ng nanay at ng kanyang tatay. So marami na po ito. Dati ilan na po ito? I think 11 na po ata ito. So ngayon marami na po sila. So kukuhaan ko po siya ng malayo. Yan. So kapag may bakante po kaming oras, andito lang po kami sa taas. Tinitingnan po namin itong ay po mga alagang ibon. Yan. Nakakatuwa po ito lalo na pag mga maingay po sila. Yan. So at mayroon din po ako rito alagang kalapate. Yan. Ito po. Yan po yung aking kalapate. Yan. Yan na po sila sa loob. Hello. Ayan po yan. Nagtatago po sila doon sa loob. Dito rin po yan. Andun po sa loob yan. Hindi po sila masyado nakita. Yan po yan. Okay. So, balikan ko po ito. Ayan, kawaan ko po sila ng buo. Ayan. Ayan po. So, bali, kulang pa po ako dito ng isa. Cage. Ito. So, bali, bibili po ulit ako ng isang cage dito. Tsaka mayroon po akong pinagawa po doon na isa. Ayan. So, padadamin ko po itong aking may bahay na alaga pong mga iba. So, okay, hanggang dito lang po. Maraming salamat. Sa susunod po ulit. Bye-bye. Thank you very much.